Igib tayo ng tubig. Igib tayo guys kasi we start try to put our seedling in the plant. This is the water. Kasi ano siya, palaging umuulan dito. Gawa ito ng asawa ko. My husband made this one. So, see, may tubig tayo. Yung ginanon niya, oh. Tingnan nyo guys. Yung ito sa shade yon, saka nalagyan niya yung ano, metal. At saka pa ganon. May tubig lang yan guys pag ano, umuulan. When it's raining, we have water. But if summer, we need to use a hose. And that's my greenhouse. So March pa ngayon guys. So March. So yung April, we start planting. But yung ano ko, ginger ko, nag-ano siya, nagpupudos ng leaves. So tanim ko kasi mamatay na yan. At saka yung ano, kamuti ko, nagbiring ng leaves na, at saka itanim ko yan. Okay guys, so ang puno na yun. Ano natin, lakasan natin para mapuno agad. See, may palakas-lakas yan para tayo nasa bukid. Okay, close natin kasi nag-ano na siya. Okay, so punta tayo sa greenhouse inside. Okay guys, ito ang naiwan sa winter ko. Ito, limonsito to. Lemon. I hope this is actually stay alive for longer. Kasi didiligan natin. Kasi nagda-dry na yung ano niya guys. See? Nagda-dry na. Ito. Kailan ba? Naman tayong sprinkle guys. Okay. Guys, may strawberry tayo. Strawberry. Didiligan din natin. Strawberry. Magpatay ng tubig. Guys, mayroon akong pot dito pero yung ano, yung pot kunti lang yung soil niya. So, may naiwan akong soil dito. Pwede natin. So, gamitin natin itong pot guys for planting our kamuti. Sweet potato. Ito yung nag-grow na ginger. Ewan ko mabuhay pa ba ito. But I try to plant it before maybe it grew when I put this in the soil. You never know. At saka ito din yung ano ko, see, sweet potato ko. I try to put this in the pot. What I did, I cut. I still need to cut the other side. And this one, see, sweet potato ko guys. Oh, itatanim ko te, okay? Okay. Okay guys, what I did, I just need to cut this one part here. Okay. Tingnan nyo guys, oh. I don't know, maluto pa ba ito? Ito yung cut niya, okay? Okay. Saka ikat natin yung isa. Huwag natin kunin lahat yung kamuti para mabuhay naman eh. Okay. Okay. Oh, guys, look at guys. Naano ko yung ano, yeah. Hindi marunong. Kasi ito guys, itanim natin to, okay? Itanim natin to. Tanim sila dalawa. Okay guys, ito yung ano natin, pot na taniman natin ng ano, kamuti. Oh, sweet potato. Diligan natin, diligan. Kailangan mabasa siya guys. Mabasa siya guys. Diligan.
Tapos probably guys, mga a week or 2 week we need to check this guys, okay? Ano nangyari? Ano pa siya? Oh, dry pa siya guys, dry. Basain natin yun. Mahirap kasi nag-video ako at saka let's try. Ayan guys, kailangan basa guys ha. Basain ko to pagkatapos. Kitanin natin to. Sana mabuhay. Sana mabuhay guys. Kasi swell siya. Swell siya. Ilagay ko ito. Ang isa doon. Ito guys, oh. Ito. Ilagay ko doon. I-check natin sa i-check natin mga siguro 2 weeks after. Okay? Okay guys, itanim din natin to dito yung ginger natin. Ano nangyari ito? Okay? Diligan natin. Ito yung ginger, isa din yung last year hindi siya nabuhay, so tingnan natin. Okay, let's see. Okay, we got a ginger and we got the kamote, sweet potato, and the ginger.